Magprito kong isda. Nga. Habang magprito ko, magputan ko para sa buwang. Ibasa ni guys. Ibasa ang kanon. Isahon na rin na. Guys, agol. Lon ra. Para lang taas kag kuan tas yung buwang. Para nang bisahon. Lamiin ko basa ka guys. Labo. Pinalit niya tag 45 ang kilo. Ni barato na. Ibo barato na. Mahal man eh. Sides ni. Wala ni party ating hiniwaan guys, basta lang kayo mahiwa. Ang sa kabok sibuyas guys, kay mahal man, tunga play butang para makasave. Sila ganit magbutang nga kaniniha tungaon 1/4 ra halos di na panakutan kay mahal lagi sibuyas o bawang sa kabuok kay, para makasave. Ganon. Ako guys, hilig dyan ko magluto. May lutoon. Pero ang buhay lutoon, ganahan na po ito. Ang buhay lutoon. Gisahon. Para lang halo. So, ano guys, pasang ihatid sa sud. Isa na isa. Tapos, ilabay na akong basura. Para, isod sa rib guys. Para, maanang lisod yun nakita na ko ng bugas ano sasarit wait bagong ligo to bagong ligo na higda na sa mali ang higuwa nga ba bisag-basag buho lagi yan pero higda na diretso para ano yung balihon ko kumok pa man dahil batuokod ko dahil hindi malaman sagdan sa nanahan dahil pa guys kan ang tiguang alaga ang hinang kung bago kang ligo aso sa lagi pag higda diretso kay basa sa buhok diya matug basa buhok diya o tuon dapat siya kanang may bation kay ang ingon diya ngayon dadyo nga sakit ang tangkugo isang gagawa na pista ilami diya sikon buwang alagi po ijama diya buwan
hindi lagi magpabadlong sa lamig na bigaan sa kuan. Pero lawa lang okay ra man sa guwang bala gahid o basta na lang po ko mahimong trabaho sa guys kay kuan ini ko man hagdo to anas ang pagkanon sa yung pagkaan mag lingkot yung pinanaan hugas ko sa mo uli ako dito sa mga kay ang boarding house bay sang magbuwang kay naman ko patrabaho dito sa itong amiga may gibilin dito para pautanon kay kuan lagi aron na ay sudas paniudto pero nagluto na ko gani dali nag-iskabit ko delikyatan lagi na tanaw kay aron unsa pay say masunod atong mipahimo ay nagpakabit pa ko saga sa among CR ug dito silong kay kuan lagi di ako gisubo pag umanggawa mga tunong kay busy ko si Jack ako pa duty pag ko pwede maka kuan lagi maka absent o ngarong Domingo kay di o kung produs ng kalibon na ito siya sakit zaman pwede nga mga labi mga kuha klaro ani sa simana wa akong day off kay cancer may sakit atong karilibo di pwede siya na pwede mapudos kay naniwang na naganong anang si kaniwang mga pangkuhan ako na naman dyan ay nga agray nga na dyan ang kinabuhi na tungari madara man po hanjok kay agang trabaho dito bay sang isong kay aga man pong igagaw tagsan sa buutan man po to man sila dito tuan katong hangitabangan ba nga mga vlogger sa Bohol tuwa silang tire si Alex o si Kuan kana na ay Robbie Provinciana si Mama Alex o si Terreverse o si Lemuel nga isang uyab ni tire tuwa sila dito bay sila rapoy ang ibilin-bilin dito. Salamat po kung napin sila diha. Na ako'y makatanaw-tanaw dito gabi. Say di ko kauli lagi. Kay datan po rin ang laga. Kuwang lagi na ako'y kuwan po. Libati. Kasi po o bijaan. Ano mo na palagi. Habol sa oras. Pero sige na laman guys. Laban lang ko no. Laban. Magampol. Tapos ginoo ka. Si Jaray na hibaw sa tanan natang mga lihot o sa ating mga ipangbati sa lawas si Jaray bahala mo adyo guys salamat sa inyong pag tanaw sa vlog guys sagdi lang magbidya kay laing ika post kay di malagi pagkukalakaw o bisag asa kay naman ko obligasyon dari sunod na laman basta na pagkabakasyon ko post Mayo makalaglag ko na ilamig ang view kay bisa pag naong bisa pag view sama tiga bisa tsagaan na lang ninyo guys salamat guys inyong pagtanaw God bless you happy Sunday sa tanan o amin bye bye